isot may isang good news tayo. Ngem kay paspasatay tayo lati second reading. By next week, hopefully may pasa tayo unanimously net lang ti third reading. DJ revenue code tayo ngamin, inamendaran tayo. DJ, especially DJ parte ti hospital fees kamakon po na tayo. For first na inobra tayo, nagpatulong tayo kadigiti doktor tayo. Without them, siyempre aminin tayo anak met doktor, anak kumamit ti amok ta hospital. At damit experience tayo, so nakisarsarita tayo kadigiti doktor tayo, nagpatulong tayo met ti mesa nga pukal tayo ni Apo Dr. Medel Gawat tayo sut doktor, amo na ti mapaspasamak. So, part of one of our plans even before is hopefully may baba tayo because adot dengdenggen tayo met dagiti komentaryo ti tao. They want more affordable healthcare. So, dito yung namayan tayo, Apo, is first, kinasarita tayo dagiti doktor, which is agyaman nakmetlaw na ikatakwada, tinulungan na tayo, nga pinag-consolidate da amin. Aming hospital tayo under the provincial government of Ilocos Norte, Miss Mesat Preso na. Kaslady, nga ti Grasma kuma, ti provincial hospital, sa bali ti preso ni ti Bangi District, sa bali ti preso na ti Dingras District, So, the first step ngayon, brata yun, so nga medyo nabayag nga nagbalin dito yung revenue code tayo. Kasi it took us around 2 days, 3 days, tapno makonsolidate, so first step, kinonsolidate ni, tapno magpapadat preso da. Sakbay ni Met nga, si Met DJ preso na, nag-benchmarking kami. So, nangalat tayo, dagiti dado mga preso, dagiti other government hospitals like DOH hospitals like ni Mariano, when nagigitidad do mga private. So we made sure that mesa tayo kadigizay na laka. If not the cheapest, second cheapest. Kasi lakas tayo nakuha. We are only talking about out of pocket. Meaning, dagiti kapilitan nga naman, tapos agbayad da. But dagiti zero billing policy ni ako presidente, kaya dagiti PhilHealth covered ka na. PhilHealth covered lang ta. So, DJ, wala ta mabayadan. In kaso, anang may nagitida to mga hanga covered, iso tayo imbaba tayo. So, amin out of pocket nga makunto na tayo kaputa bulsa, tayo mabayadan, iso ti naibaba. So, technically, amin naibaba tayo. Basta, rumuarta bulsa, DJ Agpaagas, DJ Mapanto Hospital, iso no kwa imbaba tayo amin. So nga dakkel talagang natulong dito para kadigito yung kakailan tayo. Ken, at the same time, big win for our province dito Kasi affordable nga talaga. Yes. Ken may pangas tayo na competitive na giting presyo tayo. Kas kumaan na nga services dito yung Apo Bukal. Actually, even nagiti basic na nagiti blood test, nagiti even the pricing di hospital bed, nagiti ka kasi no Apo. Amin nagiti beng-beng namin di talaga. So, kanay nga kabeng-bengan nga parte ti revenue code is the hospitals. Because before, per hospital, different pricing. Data, pinagtitipon tayo. Tapos, DJ pricing na, binabantay pa. So, amin nga serbisyo da, plus nagiti barong nga serbisyo, inayon tayo pa But amin nga serbisyo da, imbaba tayo, DJ, in fact, pinagkita ka po baka medyo subsidize talaga ti probinsya tayo para ka dito But it's still good kasi within the bounds na met lang for the betterment of our kakailan. DJ met lang ti goal tayo ako May isa ka dito kwa problema, sir, ket bayad iti ambulansya, karaman ka din ka dito yun, sir. Ti ambulansya nga parte, actually, i-explain tayo, DJ parte ti ambulansya. DJ ambulansya, ti preso na, adamit na baliwan. Yung mga DJ ti concern tayo, ti hantang amin maawatan, kadwan na, ibagbaga tayo. Adabayad na ti ambulansya. Dito ti realidad ako, kamamin nga sineken. No, naipan ka sa hospital, tapos, kaya na kamit nga i-treat. Kasi sa hospital tayo. Awang bayadan. No, handa kaya nga i-treat ka, iyakar dakat sa bali, awang bayadan. Tila nga ta mabayadan, no ipilit mo, nga iyakar da ka. Magitsam, dito di ka na yan nga, agkamali tayo experience ko pa dito, ore ka, dagiti empleyado. Aksidente na kumatikas to yung area, naipanda ti government hospital. Ipilit na nga umakar.
Tapos, natanggen na pa, isang bata na, bayadan ni. Tulo pa, agree rin na, apay, bayad na. Magets yun. Ngayon, in reality ngamin, ti logic na ngamin ti ambulansya. No, anak jay, kaya na kamit nga i-treat. Siyempre mo masabag ambulansya. Ngayon, naipilit mo, kapilitan, isot mabayadan. But other than that, ang mabayad na ka, Jijay. Gusto ni point na. So, ano iti kang runaan nga nakapanunutan tayo iti, deto'y mo tayong, may isa, karigitay kasapulan ti may isang lokal na gobyerno, provincial government, kita pagsapulan, but sang talagang deto'y ti makunang panang yun una, iti publiko, sir. Take ko na kami na po, ever since before. I'll be very honest. Before ako nasimrek ti politiko, panaklatan, hangko pa ikit ti amor eh. Boy, dito ti realidad na. Aduman mangig tayo, handa talaga nga may baga nga amo tayo, aging hindi ginadal tayo. Ti trabaho kami ti Ways and Means po, dito yung revenue code sa'yo. Isot pagsapulan ti gobyerno tayo, ti pagalaan ti pondo, tapos makaitintinaan anay, natulong kay servisyo. Yeah. So, tinamayan tayo, inadal tayo amin dito. Ako, isong to be honest with you, ti revenue ko, dapat ti June ako mga nabaliwan ko may isuna, is last year. Ngayon, gaputaan met na obra, tatanga tayo ti nagbalingit nga chairman na, so, isot assignment ni, nga mabaliwan dito, ma-update na pa. So, hindi inadal ko dito, in dire-diretso tayo, nakita tayo, dagiti other ways and means nga ko natin nga makaganan sa ating probinsya tayo. So, for example, dagiti daddo mga presyo nga may charge ka dito renewable energy, nagsasarita tayo, timano tayo metimet nga kompromiso, dagiti daddo mga property ti probinsya tayo, inikan tayo ti presyo na. So, once na malis out, ada additional funding tayo, adamit dagiti daddo nga imbaba tayo met. Tapno, very competitive in the market, kan dagiti umupa, kit hanga madagsinan no ko So, dagiti ways tayo nga, for me, ti personal nga nga pinagkita, may ti adot o gupo pa, oray nalaklak ka basit, kasi DJ nangin umit mo pa. So, dagiti ways and means nga kuna tayo, tapno umatado ti pondo tayo, ti probinsya tayo. Now, moving forward, no, para tayo may DJ pagsasaritaan ti agas, hindi ito government services tayo, it is a basic need. Kasapulan ngamin ti tao deta. So, idi manipod nagtugaw tayo ako, adumit nang ibagbaga kada tayo, ti ligat na, masapol pitulong, kasano, kanay daw masidig kada tayo, tapos ibagbaga nga nangina. So, kinompare tayo. Detat nang rugyan na, nga ada benchmarking tayo. Hindi nakita tayo, dagiti diferensyanan. Iso ako, in-adjust tayo,